Tingnan natin itong mga cute na NFTs dito sa Marble Heroes. Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Plater reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, no, yung website nila, marbleheroes.com. Yung marble niya is marble, ha? M-A-R-B-L-E. So, unique yung characters nila. Ang tawag nila dito mga pinball. Iyan. Tapos card game din siya. Hindi lang yung mga characters yung NFT, pati yung mga potion, yung mga weapons, armor is NFT also na magagamit nyo sa laro. Play to earn revolution daw. At sayang, no, nung tinignan ko yung marketplace nila, nagbentahan pala ito ng kanilang mga blind boxes. Di ko lang alam kung kailan, but $20 lang, no, 1,000 pesos. Yung susunod is 2,500 pesos lang. Tapos yung pinaka rare is $100 or 5,000 pesos. At kung titingnan natin, no, dito sa kanilang marketplace, yung pinaka mura na nagbebenta ay itong number 1139 na $65. So kumbaga kung bibiling ko to ngayon dahil naiinggit ako at di ako nakabili ng blind boxes, kumita na siya times 3. Yan. So nag-appreciate yung value ng NFT nila. So, syempre, tinan natin sa kanilang white paper, ano ba yung naging interest ng mga tao dito, kung bakit hindi sila nagsasell low or nagbe-break even at nag-hold sila sa larong ito. So, maybe because of their team. Pag nakita nyo, yung laro nila is parang turn-based strategy. Hindi lang siya yung turn-based card game eh. Strategy game siya. At meron silang PvP and PvE. Tapos marami daw silang mga skill customization which you can master every moment daw. And more information pa dito sa kanilang website, no? Ang kanilang magiging coins are CLS at MBH. 550 million on supply. May mga weekly events din sila, pati monthly events, and also 3-month events. Ito yung mga heroes nila, may mga ano din sila, races like Terran na Earthling, Terran na Alien, Robot, Plant, Elves, no? Which is, meron din pala mga animal elements. So parang, ano sila, no? Dual race, sa tingin ko. Yan. At syempre, ito yung roadmap nila. Halos tapos na sila dito sa 2021, no? Nagkaroon sila ng design team noong August pa, then October, yung marketplace sila. Then, nung November, nagkaroon sila ng investment worth of 1.5 million USDT. Gravity. Then, isa sa mga guild sa Pilipinas, si GameFi, ay nagkaroon ng angel round investment dito worth 500,000 USD. Grabe, ang yayaman ng mga Pinoy na ito. Tapos, nagkaroon sila ng first NFT sale noong January. Then, ang hinaantay na lang natin is the token initial offering nila, yung MBH, na may 55 million na supply. Yung initial na gagawin nila sa BSC. Then on quarter 1 2022 is the Genesis. Then on quarter 2 2022 the Forging. Then Brawl on quarter 3 2022. Then balancing out this quarter for 2022. Tapos Metaverse, no, on quarter 1 2023. So win and earn po ito. Syempre kailangan nyo manalo para kumita. Hindi siya yung mga paklik-klik lang po. Then may mga partners and backers nga sila like yung C GameFi Guild Philippines. Then itong Cherubic Ventures. Tapos audited din sila ng Certic. So follow natin yung Twitter nila kasi marami silang mga information dito na nilalabas. At ito guys, speaking, yung mga information na yan, may pag-giveaway po sila. Okay, itong Gleam.io is official po sa mga viewers at community natin. So ito, ilalagay ko sa pin comment, sumali kayo. Sayang naman, $50 din po ang mapapanalunan nyo. So, by the publishing of this video, sabay po ito magiging live. Okay? So, syempre, sali din kayo sa kanilang Discord community. Meron silang OG role. Yung mga magre-react daw is magkakaroon ng access sa OG chat, rare NFT giveaways, and pasasalamat po nila ito sa mga early supporters. Sana makaabot pa kayo. Hindi ko nga alam kung nakaabot ako, pero sana. And hopefully, yun, nakasama pala ako sa OG chat. Yan. So, sana makasama kayo at ma-upload ko agad to, no? Sayang yung mga rare NFT giveaways exclusive sa mga early supporters. Then, bisitahin natin yung kanilang white paper.
Ayan, so dito naman usually yung mga kwento about the gaming industry, pero dito yung kanilang lore. So alam nyo na kung saan sila pinatay, sa Axie na naman. So usually kasi yung mga inspiration ng mga NFT games, because alam nyo naman kung ano nangyari sa Axie. Grabe talaga yung pagtaas ng token nila, maraming kumita dito. So they're hoping na magaya nila yung ginawa ng Axie. Then syempre i-improve kung ano yung mga kakulangan din nun. Speaking of improvement, nagkaroon sila ng comparison between the two. So from the characters and the combat. So yung combat ng Axie, di ba, 3 versus 3. Ang ginawa nila dito is may 2 versus 2, may 5 versus 5. Then fixed position attack yun eh. Yung Axie sila nga, turn-based strategy, may 12 squares of strategic moves before attacking. Then same din sila, no? Yung combat B is, yung attack is based on speed. Pero dito sa Marble Heroes, may right, no? Yung mismong player na nauna, na pwede mag-standby muna siya at paunahin yung kalaban niya. Kumbaga, may choice yung mismong player pag ikaw ay mas mabilis. Tapos walang kinoconsume na energy dito, unlike sa Axie. Pero kailangan mo agad tumira dahil may time limit din. Sa Axie, 4 na cards to be used together. Dito, magic and spell cards first, then attack cards daw. So medyo mas dynamic pa dito, no? Unlike this Axie na yung system allocates the number of cards, diba, that can be used. Dito, ganun din naman, but may mga magic and attack cards. Tapos, for example, sa second round, you can use 4 attack cards. Then, up to 5 attack cards naman pag nagkaroon na ng 5th round. Both sila for PvE, 10 games per day. For PvP, 5 games per day. Then, the consumption, kumbaga sa Axie, 20 vitality per energy. Dito, 15 battle cards. May mga pa-league tournament, seasonal tournament, pati summary tournament. Din po yung Marble Heroes. So, yung mission nila, no, maging isa sa mga mag-contribute dito sa bagong world na play-to-earn game, diba? Para may chance na kumita yung mga tao through gaming as well. Tapos dito sa value proposition and competitive advantage part ng gameplay, no, pinapakita dito yung mga detailed plan nila para sa project na to. Like this one, no, the threshold for players to enter is low. So yung nga, nasasayangan ako, may $20 pala na mabibili nito dati, no. Ngayon, nasa $65. Tapos attractive economic model. Then playability, so gusto nila is talagang malalaro to with a good graphics. Then marketing initiative. So tama yun. Okay, maraming mga gandang game kulang sa marketing, hindi nakikita ng mga tao at yung nga, namamatay na lang. No, sana magkaroon din sila, no, kasi with the combination of the marketing, tapos maganda yung game, maganda yung economic, tapos mura, talagang maraming papasok sa game na ito. So dito sa market overview naman, hindi naman pinapakita yung yung mismong overview nila. Pinapakita yung general GameFi market economy. So yan, medyo dumadami nga talaga yung naglaro nito for the past months. Tapos yung mga volume ng players out there. Tapos madami din talaga, no, yung mga kumita, no, dito sa play to earn market. Tapos nag-search talaga yung mga valuation nila. So yung kanilang token na MBH is 550 million in supply. So ang i-release sila initially is 55 million only. Meron silang magiging buyback and burn program to 200 million ang magaganap. So dito yung distribution po ng token. No? Ang maganda ditong nakikita ko, 62% will be used for game. Tapos yung 15% for DeFi pledge. 5% lang po doon sa private placement, 1.8% for DEX, 0.2% for airdrops, 3% lang sa team building, 5% for eco fund, then 8% sa IDO. Nandito rin yung mga vesting period nila, pati yung kung magkano nabili, no, sa bawat placement. So, syempre, yung private placement, mura mo talaga mabibili yung token na yan. Kaso nakalock yung token nila for 20 months, no? 5% per month lang po yung makukuha nila. Unlike pag bibili ka sa IDO, medyo mahal, no, ng mga times 2, times 3, pero unlock agad po yung token nyo. So huwag kayong mag-alala, sa team, parehas lang po ng private placement.
is naka-vesting din po sila. Tapos, yung kanilang inflationary token is the CLS. Unlimited po yan. Ito ang gagawin, no, sa mga laro. Malamang ito yung rewards. So, yung technology nila, ang gagamitin nila is Binance Smart Chain. Simple lang yung kanilang business model, no? So, most likely yung revenue is mga galing sa NFT sales, transaction fee. Tapos, ito yung nakakalimutan talaga ng mga play-to-earn game, no? Which is, dito naging successful yung mga traditional, yung mga advertising. Kasi kung may community ka, maglagay ka ng advertising dyan, maaaring kumita po yung game. Tapos may mga subscription and services na silang gagawin in a later stage daw pag nag-mature na po yung game. So sa umpisa, syempre, simple lang muna, no? Titinang muna nila yung magiging model, kaya ayaw pa muna nilang gawing complicated dito sa version 1 origin nila. Pero maaari nang kumita via CLS po dito sa version 1 origin. Pero dito sa version 2, yan. Kaya sinabi nilang forging dahil ifo-forge daw yung hero as a core element. Merong 9 DNA attribute Pits, ito yung mga human being, alien, robot, plant spirit, animal spirit, element, beast, ghost, pati zerg. So may mga standby pool po dito. Then pag na met yung mga requirements for forging, maaari siyang mag-upgrade, no? Kaya pinakita dito nagle-level up po yung mga heroes natin. Syempre, yung mga forging na yan, may bayad yan, no? For example, ito, yung AB, 5,000 CLS plus 100 MBH, so on and so forth. Pero may mga reward din. Okay? Then yung version 3 naman is more on PvP. So kumbaga, meron ng kitaan for the PvE, para sa forging, tapos pag napunta sa version 3, nandiyan na yung PvP. Then pagdating ng version 4, malamang nandito na yung mga nerfing. Syempre, titinan nila kung saan yung maaaring magkaroon ng problema, anong magandang gawin in the long-term basis para sa project na ito. Para pagdating ng version 5, yung metaverse, no, fully demonstrated at that stage. And last but not the least, Team Docs po sila. Okay? 10 plus members yung CEO nila is pag click nyo yung link na yan, mapupunta po dito. So, taga-Ukraine po yung kanilang CEO, kaya we are hoping na sana okay yung sitwasyon nila dyan. At makikita naman natin dito na hindi lang kakagawa, no, yung kanyang LinkedIn profile kasi may mga recommendation as late as November 2021. Yung pinakauna pa is May 26, 2020. So sana talaga, no, okay yung kanilang CEO ng laro na ito, no, sa Ukraine. Kaya stay safe po always. Kasi no, pwede yung tingnan din yung mga LinkedIn profile ng mga teams nila. So yan, very visible naman po sila. Yung mga social media nila, no, website, Telegram, Facebook, Twitter, Discord, Medium. Lahat ng link na yan ay ilalagay ko sa description below. So yun lang guys, no, huwag niyong kalimutan sumali sa ating pag-giveaway with Marvel Heroes. Tapos, hintay lang natin, no, kung meron pa silang i-release ng mga NFTs. At make sure na nakatambay kayo sa kanilang announcement para hindi yung ma-miss out, no? Just like tayo na na-miss out natin yung kanilang unang sale na murang-mura sa halagang 1,000 makakabili ka na, di ba? Pero don't worry guys, no? Pag may lumabas pa yan in the future or kung bibili kayo sa marketplace sila, just risk an amount that you can afford to lose lang. And also, the most important thing is to enjoy the game. Sana manalo kayo sa giveaway. So, ang tingin nyo guys, comment down below. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong contents, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!